Welcome sa video na ito kung saan ituturo ko naman sa iyo kung paano ka talaga kikita sa opportunity na ipapakita ko. Pero bago tayo mag-start, I want you to have an open heart and open mind. Dahil kahit gaano kaganda ng sasabihin ko, kung hindi mo naman pakikinggan, iintindihin at huhusgahan mo agad, sayang naman at hindi mo makikita ang tunay na worth nito. I believe that everything happens for a reason. The fact na pinakikinggan mo ito ngayon, nagbibigay ka ng time at effort, it only means na isa ka sa mga taong willing matuto at mag-grow palalo. I assure you, kapag binigyan mo ito ng 100% full attention, walang dahilan para hindi ka maging part ng napakagandang business opportunity na ito. Okay, let's start. 3 bagay lang ang pag-uusapan natin. Ang company, products, at marketing plan. Company. Ang company natin ay Royal Business Club Incorporated, a Filipino-owned company established in year 2006. Ang founder, CEO, chairman of the board ay si Mr. Ricardo S. Castañeda, isang tao na may pusong handang tumulong at mas lalo pang mapaganda ang buhay ng mga Filipino. This 2016, we are celebrating our 10th year anniversary on July 9 sa Philippine Arena. Meron tayong 22 company-owned branches in key cities, Luzon, Visayas, at Mindanao. 23 satellite centers and more to come. Napaka-flexible na ng negosyo natin dahil Royal is everywhere. Meron din tayong 5 international branches sa Taiwan, Singapore, Abu Dhabi, Dubai, at recently nag-open ang Royal Nigeria. Ang isang company na tumagal sa industriya ng 10 years at kayang mag-cater sa international market, it only means that Royal is a stable, legitimate, and world-class company and brand. Ang pinaka-head office natin ay located sa Quezon Avenue, Quezon City, a company-owned building and office, the only one in the MLM business sa Pilipinas na nagmamay-ari ng sariling lupa at building. It really shows the stability ng company at commitment ng may-ari at ng management. Next ay products. Ang mga Royal products ay masasabi kong very practical. Kung tayo daw ay papasok sa negosyo, ang una nating dapat i-consider is, gusto ba ito ng mga taong nakapaligid sa atin? Kung ano ang demand ng market, yun ang isupply mo, then you can call it a good business. That's what we call the law of supply and demand. And the good news is, ang Royal products ay tinatawag na no hard selling products. Dahil, unang-una, ang Royal products ay may demand na sa market. Dahil lahat ng tao ay ginagamit ang mga ganitong produkto sa pang-araw-araw. Lahat ng bahay may sabon, kape at lotion, tama ba? Tanong ko lang sa'yo, may kakilala ka bang taong hindi nagsasabon o naliligo? Wala naman, di ba? May kakilala ka bang gustong umitim at magkasakit? Wala rin naman, di ba? Kaya ang mga products natin ay hindi na kailangang ipilit pa dahil kailangan talaga siya ng mga tao. At ang products natin ay very effective. Ito yung mga before and after photos ng mga taong gumamit ng Royal products at after a week or months, makikita na agad ang mga resulta. And quality-wise, napaka-affordable ng mga products natin, kaya naman talagang napakabilis ng repeat orders. Our products are divided in 3 categories. Meron tayong supplements, beverages, and beauty products. Hindi ko na i-discuss lahat ang Royal products sa iyo ngayon, one by one. I will provide you a separate training para dito sa mga susunod na araw, okay? For now, magpo-focus muna tayo sa business side at kung paano ka kikita na kung saan I'm sure interested ka at malamang ito rin ang reason mo bakit mo pinapanood ang video ito ngayon. Okay, now, let's talk about the marketing plan of our business. Ang business ng Royal ay divided into 2, the retailing program and the wholesaling program. Pero before that, gusto ko lang i-explain kung ano bang negosyo ang meron tayo. Ang business natin ay tinatawag na network marketing. Ano ba ang network marketing? Sa pinakasimpleng paliwanag, it is a business that uses word-of-mouth advertisement to promote the company, products, and compensation plan. Hindi tayo gumagamit ng mga artista at media advertisements para mag-promote dahil kaysa ibayad ang milyong-milyong halaga sa media advertisements, dinidistribute na lang ito sa ating mga royalista.
Ang pinakamaganda sa network marketing ay gumagamit tayo ng leverage system. Ito ang sistema na ginagamit ng mayayaman, kaya lalo pa silang yumayaman. Ang best example para mas maipaliwanag ko sa iyo ay si Mr. Henry C. Kilala mo ba si Henry C? The number one richest man in the Philippines. Siya ang may-ari ng SMBDO, China Bank at SMDC. May mga branches ba ang bawat isa nito? Yes, napakarami. Kapag may pumasok, kahit single transaction lang sa mga company branches na ito, tanong, kikita ba si Henry C? Yes, tama. Kahit wala si Henry C sa harapan mo or sa mga branches ng SM, basta bumili ka, kikita si Henry C. Kahit pa natutulog siya or nagpapahinga, kikita siya. That's leverage system. Tinatawag din itong batas ng pagpaparami. Pagpaparami ng oras at effort sa tulong ng ibang tao. For example, may 1,000 employees si Henry C. sa bawat company niyang ito. That's a total of 4,000 employees times 8 working hours for every employee. May 32,000 hours si Henry C. in one day. Kaya lang, napakalaking overhead expenses din ang binabayaran niya sa mga negosyo niya. Example na lang ay ang pasahod sa mga employees at iba pa, dahil ang negosyo niya ay tinatawag na traditional business. Good news, dahil ang business natin ay tinatawag na smart business. Bakit? Kasi you can start right away. No overhead expenses, wala kang babayarang pasweldo, pero pwede mong gamitin ang leverage system, kagaya ni Henry C. Okay, now start tayo sa retailing program. Let's say, for example, ang Kojic Papaya Soap natin, na para sa mga taong oily skin na mapimples, ay may SRP price na 180 pesos at 126 pesos as distributor price. May profit kang 54 pesos each Kojic soap na mabibenta mo. If makabenta ka ng 10 pieces of soaps in 1 week, may 540 pesos kang extra income. In a month, 540 times 4, that's a total of 2,160 extra income na pwedeng-pwede mo nang ipambayad ng kuryente at tubig, tama? Pero kung naliliitin ka pa, eto, 1 bottle of glutathione capsule. Isa sa mga bestseller na products natin sa Royal, na sobrang effective na antioxidant, immune system booster, detoxifier, at skin lightener. Ang SRP nito ay 1,680 at 1,176 na lang kapag distributor ka na. 504 pesos na profit sa isang bottle ng glutathione capsule. If makabenta ka ng 10 bottles in a month, that's 5,040 extra income. Pwede na, di ba? 2 products pa lang pinag-uusapan natin, and we have more than 30 products lines. Pag-usapan natin ngayon ang wholesaling program. Familiar ka ba sa mga ahente ng bahay at sasakyan? Parang ganun tayo. We receive commission sa mga pagbebenta natin ng mga products and packages. Hindi tayo kagaya ng mga sinasabi ng iba na recruit lang, dahil hindi naman tayo recruitment agency. Our business is based on product movement. Tatanungin kita, mahirap bang magbenta ng sasakyan o bahay? Yes, dahil hindi lahat kayang bumili, tama ba? Ngayon, tatanungin kita ulit, madali bang magbenta ng sabon kumpara sa sasakyan? Yes, dahil lahat pwede mong bentahan at buong mundo ang market mo dito. Sa bawat mabebentahan natin ng starter package na merong 150 points value, meron tayong product package rebate na 1,610 pesos na makukuha at sales match bonus sa tuwing may makikita ang system na pumapasok ng 150 points sa left and right group mo. Magkano? 2,100. Para mas maintindihan mo ito, ganito yan. For example, ito ka. Ang objective natin ngayon ay bumuo ng left and right sales group mo. Kapag may kinausap tayo na gustuhan ang negosyo at bumili ng starter package, ilalagay natin sa left sales group mo. Bibigyan ka ng company na 1,610 pesos na komisyon. Then again, kinausap natin yung tao bumili ng starter package, ilalagay naman natin siya sa right sales group mo.
Meron ka uling 1,610 for a total of 3,220. At dahil may 150 points sa left at 150 points din sa right mo, automatic babasahin niya ng system as match. Kaya babayaran ka ng company ng another 2,100 pesos as team match sales bonus. Ibig sabihin, you will earn as much as 5,320 sa 2 taong mabebentahan mo ng starter package. If every week makakabenta ka ng 2, in a month, times 4, that's a total of 21,280 extra income in 1 month. Si A at si B po ay posibleng magbenta rin. Yes, dahil negosyo din naman nila ito. For example, si A ay reyna pala ng asosasyon at unyon ng mga nagbebenta sa lugar ninyo. Nakapagbenta siya ng 10 starter packages in 1 week. At si B ay napakalaki ng influence sa pinapasukan niyang trabaho. At nakapagbenta din ng 10 starter package in a week. Nakita ng system na may 10 packages sa left at 10 packages sa right. Magmamatch yun for a total of 21,000 pesos extra income sa tulong at effort ng business partner mo. Pwedeng-pwede na, di ba? You can earn a maximum income per day of 25,200 and 147,400 per week and 756,000 per month dahil yan sa leverage system na gamit ng smart business mo. Para na din tayong si Henry C. Pero ang maganda sa atin, Royal ang nagbibigay ng commission para sa mga business partners natin, hindi tayo. Dito po, you can earn daily, weekly, monthly, yearly, and lifetime. Papaano? Daily sa mga retails mo or pagbebenta-benta. Weekly sa wholesales mo or packages na binibenta mo at ng buong organization mo. Yan ang cheque na every Thursday of the week natin makukuha. Monthly, ito naman ang unilevel and multilevel program na kung saan lahat ng produktong binibili mo at ng mga tao sa organization mo ay may katumbas na points na pwedeng ma-convert into cash. Yearly, dahil meron din tayong mga international travel incentive na ibinibigay ng company sa mga qualified na distributors. And lifetime, dahil maaari nating ipamana ang negosyong ito sa mga anak natin or mahal natin sa buhay if in case magkaroon po ng hindi inaasahang pangyayari sa atin. Ngayon, paano naman ba magiging part ng Royal? Kailangan nyo lang bumili ng starter package. Ito po ang mga options na pagpipilian nyo. Option A to J. For only 15,750 on your first package at 14,300 na lang sa succeeding packages and you will still receive a 17,000 to 18,000 worth of products at automatic na meron ka ng up to 30% lifetime discount sa mga products. Meron ka pang independent distributor tracking center or 24/7 online tracking center na kung saan ma-check mo ang lahat ng mga pumapasok na transactions sa organization mo kahit nasa Pilipinas ka pa o nasa abroad. All transactions are updated and accurately recorded. Meron na rin itong kasamang marketing tools. And ang maganda, we have unlimited trainings for free. Kaya may mag-guide na talaga sa'yo kung paano mo ito gagawin. I suggest option B, G, or J ang kunin nyo. Less than a month. Ubus agad yan. Promise. Alam mo ba na ang 15,750 kapag iniligay mo sa bangko for 1 year time deposit, 40 pesos lang ang kikitain interest ng pera mo. Pero dito, isang sabon pa lang ang maibenta mo, may 54 pesos na tubo ka na agad. Ano kung gusto mo? Kumita ng 40 pesos in a year sa bangko na siyang gumamit ng pera mo o 54 pesos sa isang sabon pa lang? Tanong, isang sabon lang ba ang kaya mong ibenta sa isang taon? Value for money, sulit na sulit to. Pakita ko lang yung mga ordinaryong tao na sumubok sa negosyo natin at nagkaroon ng resulta sa Royal. Naniniwala po ako na kung wala tayong babaguhin o idadagdag sa ginagawa natin, wala ring mababago o madadagdag sa resulta natin. At isa pa, if we'll keep on delaying our success, mas mabuti na sabihin na buti na lang sinubukan ko kaysa sa sayang pinalampas ko pa.
Ang mahirap nga niyan baka yung mga gusto mong ma-invite sa business natin, ma-invite pa ng iba. Huwag kang matakot at magduda kasi libo-libo na ang nagbago ang buhay ng dahil sa Royal. Baka ito na rin yung lagi mong pinagdarasal na opportunity kay Lord. Ibinibigay na niya kasi ang pag-asenso, hindi yan nilalayuan. Sinusunggaban yan, tama ba? Nandito kami para tulungan ka. Lahat dito kaya mong matutunan. At syempre, lahat naman ng ito ay para sa pag-asenso mo, lalo na sa pamilya mo. Kaya kung nakita mo na malaki ang maitutulong nito sa pamilya mo, ito ang right timing. Tandaan mo, kung nakaya nila, kaya mo din. Gusto kong magpasalamat sa time mo para pakinggan ang napakagandang opportunity na ito. Nakakatawa nga, 3 months pa lang ako sa Royal. After 3 months, nakapunta ako ng Hong Kong through Royal. Yung kinita ko, savings ko. Dinala ko doon yung mami ko. Sabi ko, Nay, after ilang months, babalik ka rin dito sa Pilipinas. So, sunduin kita ulit. Sobrang proud to be Royal! Tinabihan niya lang po ako, binigyan niya ako ng flyers. And then by Monday, nag-meet po kami. And then dinala niya po ako dito sa office. Then nag-member po ako after nung RBP. Less than a month, na-receive ko po yung first check ko, 9,700. Siguro nasa 63 million po yung walang trabahong tatay ngayon eh. So kabilang po ako doon. Yung panganay ko po magi-grade 1 sa pasokan na to. Sa private school ko po napag-aaral because of Royal. And nakabukod na po kami ng bahay, naka-apartment na po kami. And nakabili na ng mga appliances because of Royal. I'm Ernie Tere, proud to be Royal. Last year, ganito ang itsura ko. Sobra yung pimples ko. Hindi talaga siya nawawala, lalo na yung sa noo. Because of Royal, grapeseed, gluta, at saka kojic soap. Lalo na yung kojic soap. 5 years of expanding customer relationships and brand loyalty. I was able to build good memories talaga with Royal. Nakita ko yung mga natulungan niyang tao, yung mga nabago niyang buhay. Tapos isa na po ako doon sa natulungan talaga ng negosyo na to. Kasi nakita ko yung sinseridad ng management, sinseridad ng mga tao na bumubuo ng Royal. Hindi nila kami tinuturing na iba. Seriously po kami na nag-aantay. And we tried a lot. Mga medicines, vitamins. Pero hindi talaga dumating eh. Then nung maging member po kami ng Royal, sabi dito sa Royal, yung glutathione daw, nakakapagpa-help ng sperm cell at egg cell ng mag-isawa, ng babae at lalaki. Then, nag-try kami. So, nag-try po kami since November. Then, February po, buntis na po ako. Ito, this is a Royal baby. Kung lalabas na ito. Proud to be Royal. Yung mga kapatid ko na hindi talaga hilig sa negosyo, naturuan ko na rin magnegosyo, gumaganda-ganda na rin yung buhay. Parang naaambunan sila kung ano yung biyaya na nakuha ko sa Royal. Talagang napakasaya pala na ikaw yung nagiging instrumento na through Royal, natulungan mo yung ibang tao. At bibigay sila ng equal opportunity sa buong Pilipinas o buong mundo. Kaya nararamdaman namin na kami pala, binigyan din ng kahalagahan dito. Na kahit nasa Mindanao kami, talagang yung Royal, iniisip pa rin kami. Kaya nagpapasalamat talaga kami na nakita ng Royal yon. Sa loob lang ng 9 months, imagine, nakabili ako ng SLK Mercedes-Benz. Pero sigurado, kung nurse pa ako hanggang ngayon, in 10 years hindi ganyan mabibili. Second year, natupad na po kami ang mga pangarap. Third year po, nakatulong na kami makakuha na kanilang mga pangarap. Ako po, si Jay Ocampo, proud to be Royal! Royal Business Club, lalong tumataas. Ang daming mga pagsubok, ang daming mga obstacles, pero kung gagawin mo lang to ng buong puso, yun ang tinuturo ng training dito, maniwala ka sa sarili mo, tapos maging totoo ka sa ginagawa mo, imposibleng hindi mo makakamit makukuha yung mga pinapangarap mo sa buhay. Matagal po kami na negosyo, tagal pong ginawa yun, naubos lang po panahon ko. Naging imported din po ako ng mga surplus scooter from Taiwan. Pero that time po, kumita lang po ako. Meron pala pong big difference yung kumikita ka sa mayaman ka.
So this time po, na-realize ko, yung palang negosyo sa Royal, ito po yung nakakayaman ng sistema. So ang business po, it's about system. Natutunan po namin yun sa training. Sabi nga ng parents ko huwag na lang daw yung pera. Yung nagbago daw sa buhay ko, yung natuto na ako magtrabaho at naging responsable na ako. Sa tingin ko, yun yung pinakamagandang naging bahagi sa akin ng Royal yung personality development. Kinikita ko linggo-linggo. January 15, 69,000. January 22, 50,000. January 29, 143,000. February 5, 57,000. February 12, 99,000. 5 weeks po, tumita po ako 420,741. Ayan po ako dati, siyam po kami magkakapatid. So may reason po ako bakit po ako nag-Royal. Sa katunayan po, ngayon po, meron pa po akong cheque dito na hindi ko pa po na-encash. 56,800 kasi po hindi pa ubos, nakakainis po. Naging magaang po ang buhay namin. Wala na po yung utang ka pa para makakain ka. Tapos yun po, unti-unti na po yung nawala. Nakakaraos na po dahil po sa Royal. Nagsimula sa isang pangarap lang na ginawa namin lahat para subalit di rin po namin nakamtan yung ganong klaseng pangarap. Ngayon po, sa tulong po ng Royal, yung pangarap, pinapangarap po namin, humigit pa po ron ang naibigay sa amin. After 1.5 years po, salamat po sa Diyos kasi ito pala yung sagot sa dasal ko. Maraming po ako nakuha. Lahat po ng sinabi ko sa inyo. Una o yung mga utang ko, lahat po. Lahat na naging utang ko, nabayaran ko for 1.5 years. Yung asawa ko ng ibang bansa, umuwi na dito, magkakasama kami at ang maganda po na ang dami-dami pang bonus ng Panginoon sa amin. Dito po sa kumpanya na to, nabigyan kami ng bahay, nabigyan kami ng sasakyan. At ang mapakasarap po sa pakiramdam ko na siguro ay lahat ng magulang, ito yung gusto. Na kahit na hindi ko na kayang magtrabaho bukas, na ihanda ko yung future ng anak ko. Yun yung pinakamasarap po para sa akin, pinakamagandang naibigay nitong kumpanya na sa akin, more than the material things. Hindi alam ng ibang tao na talagang nag-suicide na sana ako. Buti na lang, may aklat akong nabasa, ang nakalagay doon, nakasaad doon, na failure is not final unless you make it final. Kaya natauhan ako. Nung sinare sa akin ang Royal Business Club, ay talagang ito na to. So ang ginawa ko ngayon ay talagang sineryoso ko siya at pinakinggan ko siya ng mabuti dahil sa magpo 40 years old na ako. Sabi ko, paano na lang ito pangarap ko? Patanda na ako at 8 negosyo na, hindi na ko pa nakuha yung pangarap ko. Kaya ngayon, hindi ako nag-atubili ng 1 taon at 2 buwan. Eto, resulta na kagad. Nabili ko yung bagong Ford Fiesta High-End na siyang ginagamit ko ngayon sa paghahatid ng mga produkto at sa packages para mas lalong maservisyohan ko yung mga taong naniwala po sa Royal. Kung wala talaga ang Royal, ay hindi ko talaga ito maranasan. Kasi sabi ko sa buong buhay ko, kung wala ako sa Royal, yung mga pangarap ko ay nakalibing pa rin. Pero ngayon, nahukay ko na. Dami ding mga kumpanyang na parang may company, may produkto, pero wala namang silbi yung mga produkto at hindi nagtatagal. Kaya nung nakita ko si Royal, talagang sabi ko sa sarili ko, ito na yung company hinahanap ko, yung totoong opportunity. Nakita ko yung branch office na sa Davao. Talagang sabi ko sa sarili ko, talagang pwede kong ibigay lahat ng mga kakayanan ko, lahat ng lakas ko, lahat ng talino, talagang skills ko, na alam ko hindi ako mabibigo. Kasi nga, yung company Royal ay talagang sobrang ganda. Finally, nakita ko na yung tamang kumpanya. Kasi mayroon din mga napasukan talagang nabibigo ako. Kasi nga, kumikita ka ng maganda, malaki, pero hindi nagtatagal. Kaya nung nakita ko yung Royal, sabi ko, iba talaga yung Royal. Sabi ko nga, kumahanap ko lang yung totoong opportunity ng company, talagang gagawin ko lahat ng mga kaya ko. At hindi naman ako nabigo. Halos lahat ng mga pangarap ko na ibigay ng Royal.
ginagamit ko yung mga products natin. Ang dali pong i-share ang products eh. So yun, hindi ka talaga mahihiya. Ang ganda na ng marketing plan ng business. Ang ganda pa ng products. So we're really proud to be part of this business. Ibang klase yung vision nung may-ari. Ibang klase yung mancom ng Royal. Yun ang nakita ko sa Royal Business Club. Yung integrity at credibility ng may-ari at ng management. Ibang klase yung determination ng presidente at chairman. So kung determinado yung may-ari, mas, kumbaga, mahahawak eh. Pantay-pantay sa Royal na kahit high school graduate lang po ako, pwede kang maging top earner. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Naniniwala po ako sa plano. Bakit po ako nandito? Nagpapasalamat po ako sa family ko. Sa company ng Royal, nagpapasalamat po ako kasi binigyan po ako ng pag-asa na isang katulad ko, posible pa lang umangat sa buhay. Sa mga tao namin kinig dito, nandito po ngayon, naniniwala po ako, makakamit niyo rin po ang nakakamit namin lahat. Tuloy-tuloy lang po kayo. Positive lang po kayo sa mga pangarap natin. Huwag kayong itigil hanggang hindi niyo makukuha yung mga pangarap niyo. Tandaan niyo, kung nakaya ko ito, walang dahilan para hindi niyo mayaman ito. Feel the difference. Royal Business Club. Built for the road ahead. Moving forward in grace. Space. Pace. Malaki po na itulong ng pagbubukas dito ng Royalistas International General Trading. Dito po kasi napapatunayan natin na yung ating negosyo ay pang international na, hindi lang sa Pilipino, kundi sa lahat na po na ibang lahi. Sa Royal, aasenso po tayong lahat. This is Royal. Dream it to have it. Want it to get it. Royalize it and achieve it.